Dahil mahilig sa mga animal toys si Pamlo kaya napacheck out ako nito. Bali farm animals pala itong napili ko. Sa isang pack meron na siyang 12 pieces. Meron siyang iba't ibang animals. Ang materials pala nito is rubber. Maganda dito hindi siya amoy rubber. Unlike yung mga ibang ganito nangangamoy rubber talaga. 7 inches pala yung size nito. Meron din silang malit na size which is 2 inches. Pero kung gusto mo yung mas malaki konti, dito ka lang sa 7 inches for only 185 pesos. Napakaganda nga ito dahil ma-educate yung mga kids nyo. Or sa chicken. Chicken. Uy, very good. Oh, yung pig. Oh, pig. Uy, oh, galing. Cow. Saan cow? Cow. Uy,